Hi guys! Welcome back to my channel. So hindi ko na patatagalin to. Mag-unboxing tayo ng gaming or office chair. Yes, may bago akong upuan. Ayun, so let's go. Tara na. Yan na siya. Salamat So, Shopee! salamat Shopee. Sa Shopee ko lang to in-order. Ayan, mamaya ipopost ko yung or nasa description yung yung Shopee link at kung anong name nitong chair na to. Simulan na natin. Simulan na natin. So, ito yung first unboxing ko. Yun. Yung manual kagad yung gumawa sa akin. So, ito yung instruction niya. Ayan. Ito yung instruction. Yung headrest. Ayan na siya. Yung in-order ko pala color white. So, ayan. Black and white siya. Mag-isa ko magka-assemble nito. Dati meron akong kasama. Ito yung yan. Yung para sa roller niya sa kupuan. Armrest. Medyo mabigat siya. At may kawali rito. Ay. Ayan yung isa niya. Armrest. Ito na naman po yung may wagang manibela na naman. Yan. Na-assemble natin yan mag-isa. And then, ayan, ito na yung sa likod niya. At, ang may wagang upuan. Ito na. Oh, diba? Ayan o, ganito yung itsura nung upuan niya. Yan. So, yan na. Wala nang laman yung box. Meron pa plastic. So, assemble na natin, guys. Ayan, i-assemble ko na. Step 2. Yung mga tornilyo. Ayun, yan.
Bumubuo mag-isa. Ayan, naikapit ko na yung armrest. Konti na lang. Ayan, eto na lang. Ayan guys, tapos na, nabuo ko na. Tcharan! Ayan. O diba? O diba? So, ayun. Oh, grabe, pinagpawisan ako. Nakakapagod magmartilyo. Ay, magmartilyo. Magtornilyo, ah. So, ayun lang. Ayan. So, yun lang, guys. Thank you for watching. Another unboxing video na naman tayo. Nakatapos na naman tayo ng another unboxing video. So, mukhang gaganahan ako mag-layout. Nasasakit yung aking likod at aking ulo, di ba meron siyang headrest. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.